Hi guys! Another vlog, another video for today. And mag-unboxing tayo ng isang trottinette or scooter sa English, I think. Trottinette sa French. And nabili ko to kasi kailangan ko sa isang trabaho na medyo malayo-layo. Malayo na yung lalakarin from the gas station or the train station hanggang sa work. So, kailangan ko talaga siya. And then, yung pinambili ko dito ay yung unang sahod ko sa YouTube. Kumbaga, hindi naman siya one time, hindi siya 1 month na sahod. Kasi hindi naman ako ganun ka-active. At saka, yun lang, naipon lang siya within the year. Kasi inano ko siya eh. Ni-schedule ko yung pagkuha ko sa unang sahod ko. Inipon ko para may kabuluhan. Para ma-excite naman akong makatanggap ng sahod ko. So, sabi ko para may remembrance ako sa unang sahod ko, ipili ko na lang ng something na pwede kong magamit. So, yun guys. Mag-unboxing na tayo. Anyway, ang binili ko pala ay trottinette na Xiaomi. So, Xiaomi, beke naman. Okay, let's start unboxing. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so... Ito yun guys. Mabigat siya. Para approximately, ano siya, ilang kilos pa? Mga 12 to 15 kilos siya. Pero hopefully kapag na-unbox, mas magaan na siya. So yun. Ano natin? Wala. Wala. Hindi pa rin kita. Okay. Yun. Set. Eto na siya. Nakasulat. Xiaomi or yun yung pinakano niya, MI. Electric Scooter Essential. Ito yung medyo mas old kit. Mayroon kasi silang latest, mas mahal syempre. Pero dahil first time kong magkaroon ng electric scooter, so kailangan ko mag-start sa sa basic. So yun, buksan na natin. Andito yung manual. Sana naririnig nyo pa rin ako. And then, andito yung free niya na kadena. Tingnan natin. Kasi medyo to eh. Wala. Nabili ko pala ito sa Darky na store. And in-order ko, diniliver lang kanina. So, yun. And then, ito na siya.
good luck to me. Good luck to me kung mabubuhat ko siya. Eh, wala. Ano to? Ing lang. Patay. Mataas pala siya. Mataas pala siya. And then, ito yung hindi ko alam. Tapos ito yung charger niya. So, yun. Charger na ito. So, meron pa ba? Ito yung instruction. So, yun. Deklarasyon na pa ba? Ano ba ito? Wala siya English. Ay, wala. Easy declaration of conformity. Wala lang. So, kailangan ko siguro i-keep to. Actually, kumuha ako ng insurance niya kasi mostly sa mga ganito, madaling manakaw sa labas. Lalo na kapag hindi siya nakakadena. Magaling sila. Magaling yung mga ano dito, magna. So, kinuha ko siya ng insurance na pag nasira at nanakaw, papalitan nila. Ayun. So, yun. Try ko na. Titingnan natin kung ano. Kung kakayanin ng powers ko. Ang bigat. Mabigat siya. Pero kasi yung work na hopefully, hindi pa sure na makukuha. Hopefully na makuha ko. Kasi from Gar Station or the train station going there is 20 to 30 minutes walk. Meron siyang bus papunta doon, kaya lang meron siyang time. So, mahirap kapag nag-anday ako ng bus. Baka malate ako. Hindi pa ako nakaka-umpisa, baka tsugi na ako sa work. So, mas advisable, sabi ng mga kaibigan ko na nandun, mas advisable talaga na meron ng trottinette. So, yun guys. Ito na siya. Poink! Parang ganito siya. Ah! Sana kayanin ko. Kayanin ko. Ayun. Meron yata siyang stand. Stand by you. Ayun. So, let's take a look. Let's take a near look. Ito yun.
Ito yung manual at saka ito yung ano, ang dumi ng ako. Ito yung ano ba? Tornilyo para dito sa ano. Ayun, gulo ng bahay namin. Para ma-close ang ano ba yun? Para ayun. So, try ko lagyan. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. So, yun lang guys. Itatry ko lang mamaya, i-charge ko, and then itatry ko sa labas. We'll see kung makakapag-insert ako ng clip, video clip, kapag ginamit ko for the first time. So, yun, hope nagkaroon na kayo ng idea how it looks like ang Xiaomi scooter, electric scooter. Yung electric scooter essential. Xiaomi electric scooter essential. Parang yun yung ano niya, yung pinaka ano ba? Yung pangalan. Pero made by Xiaomi. So yun. So, salamat kayo sa panonood. If you haven't subscribed yet sa channel ko, please subscribe now. And click the notification bell for pag meron akong bagong upload. So, thank you. Stay safe everyone. And God bless. Ciao! Au revoir!